Pasama sa vlog. Ano? Naka-live to. Live sa YouTube. Hi guys! Hindi ka pa kayo sa sawa. Huwag na kayo, punta na dito. Istorya. Alam mo sa mundo mo. Diyan tanong ako. Garit ka na daw dito sa inyo. Like na. Pipalin ka na daw. Di ka daw nagalit. Pipalin ka na daw dito sa inyo. Di ka daw nagalit. Yan mag-start guys yung di pa nag-uumpisa guys. Festival malapit nang mag-umpisa. Ayan na yung mga sasakyan. Intro man yan sa ano. Video na. Pwede nga bulan sa intro mo. Si Tano. Balik na si Tano. Balik sa Tano ka. Preparation pa lang guys ng festivals. So, ibang car. Ayan yung mga car na mga sasali. Yan. Yan yung may mga numbers. At yung iba, ayan pa lang, padating pa lang siya. Ayan. Karga sila ng truck. May dalawang dumating na guys. Ayan siya. Ayan. Yan ang mga kasali guys. Yung maliliit na car na yun. Ayan. Diyan siya mag-uumpisa. At doon sila magre-race guys. Ayan o. Diyan. Doon. Sa
Dulo na yon. Iikot pabalik dyan. So then, yung magiging finish line niya, dito guys, ayan yung tititib. Dito ang finish line niya guys. Yan. Ayan. Starting point, finish line. So, ayan ang katawirin. So, keep on viewing guys to be continue on my content. Thank you for watching. Thank you for watching guys.